magandang araw. Umibiyok pa rin. Nagbibinataba, partner. Kamusta ho kayo? Eto, Monday. Kamusta ka na, partner? Okay lang naman, partner. At magandang araw kay Kuya Angelo Retero. Ng Angel Test, Cellphone and Repair Shop and your Signal Partner Store. Ayan. Nakabase ho sila dyan sa J. Lucman Street, tapat ng Elevated Plaza. Kung basag ang cellphone nyo, dalhin nyo doon. Ay, oo. Magaling sila mag-ayos. Tsaka hindi mahirap hanapin, partner. Pag may nakita ka mga disc na ng signal at saka satellite, yun na yun. Oo. Gagawing bago ang iyong basag-basag na cellphone. Oo, partner. Totoo yun. Totoong buhay yun. Saksi kami ni Ate Sylvia. Alright, magandang araw sa inyong lahat. Balik ko tayo sa ating focus sa balitang Camarines Norte, Bicol. Partner, i-congratulate muna yung DNR saka yung nag-facilitate ng International Cleanup Drive ba yun? O Nung Sabado ba yan, partner? Drive? Oo, parang ganon. Yes. Congratulations dahil napakaraming sumama, partner. Ha? Yes, partner. Talagang, I believe Maraming nakiisa. Maraming nakiisa. Alam nyo, mga igan, marami nang nagkakaroon ng concern sa atin hong kalikasan. Siyempre, sa kapaligiran. Kaya kita nyo naman, panawagan, andun agad, partner. Yes. O, di ba? Larga agad ang mga, kahit mga kabataan ang alam ko pumunta eh. Oo. Mga estudyante, mga iba't ibang sangay ng ating pamahalaan, PNP, BFE, no? Andyan yan palagi. Walang katapusan, partner, yung basura, no? Oh. Di ba, everyday, hindi lang sila yung nag-clean up drive, yung SM City dahil. Hindi lang sila, maraming mga grupo ng mga non-governmental organization, mga igan yung nag-clean up drive. Diyan lang ha, sa Bagasbas lang ha. Pero bakit walang katapusan ang basura? Isa, partner, sa nakikita ko dyan, from Ilog. Oo. Kasi ang alam kong plano no ni Cap Timoner, maglalagay ng tawag dito, net kada end ng barangay. Para makita daw kung sino. Siyempre, pag nagtapong ka doon, aagos yun, pero masasala nung net. Oo. Hindi maiipon dun sa, ano bang ilog yun, partner? Dun sa dulo ng San Isidro? Diet River pati. Yan, oo. O di kaya Mabulaw Creek. Yun, oo. So, yan o, yun naging problema natin. Kahit paanong clean up drive. Pag samasamahin natin ang makukusog ng mga non-governmental organization, lilinisin natin ang dagat, tabing dagat, pero wala namang katapusan ang agos ng basura mula sa mga ilog, sapa at ilog. Partner. Yes. Ito yung nakakalungkot no? At ano ang dapat gawin ng ating ng pamahalaan? Ikaw, partner, may ideya ka ba na dapat nilang gawin? Aba, partner, para sa akin dapat palakasin na at bigyan ng ngipin itong batas natin para sa basura. Oo, yung Republic Act yung binata 9003. Yan, partner. Tagal na yan, no? At dahil gumawa din ng paraan, pinagbawal yung plastic. Pero ang dami pa rin naman plastic. Marami pa rin naman kasing paninda, partner, na naka-cellophane. Hindi, sa diet. Oo. Ginagawa pa rin balutan ng plastic. Yung iba naman kasi, partner, may nakalagay na may nakatatak ng biodegradable. Oo. Ay, kailan yun matutunaw? Pirang taon. Magdi-disintegrate din naman yun sa tamang panahon. Pero ilang taon? Ay, hindi ko lang alam. Depende siguro. Yan at habang hindi pa nagdi-disintegrate yung plastic, dagdag ng dagdag yan at tuloy-tuloy naman yung paggamit. Pero partner, kahit naman mag-disintegrate yun, mapipino yun, hahalo sa lupa, halimbawa sabihin natin masama sa tubig, parang andun pa rin siya. Oo. Di ba, partner? At mas delikado kasi baka kainin ng isda, etc. Oo. Di ba? Mahirap Sa Metro Manila, talagang wala ako nakikita ng plastic, partner.
Ganun. Talagang puro papel. Paper cup na, Oo, gano'n. hindi. Tsaka yung lalagyan mo ng mga binili mo, Mm-mm. papel talaga. Kaya lang yung mga kakapal na papel. Yes. So yun ang ginagamit nila kahit sa mga butika, no, sa mga restaurant. Dito sa atin pinagbawal yung plastic pa rin ang resulta. Mm-mm. So dapat talaga, kung plastic, alisin natin talaga yung plastic. At turuan natin yung ating mga kababayan na gumamit ng Eco bag. eco bag. Mas maganda Yes. yon. Ako, partner, lagi ako may dalawang malaking eco Eco bag bag. sa motor. Ayun. Kasi mas magandang lagyan yung eco bag, di ba? Oo. May mga biglaan kasi, partner, ba, dumang palengke, uy, parang masarap yun. Shoot na lang ako ng shoot. Hindi ako mamumroblema kung ilagay nila sa papel. Minsan ako lang nagsasabi, wag na te. Dagdag basura. Ako din, pag ilalagay pa uli sa cellophane, wag na. Oo. Kaya dapat talaga matutuho yung atin ng mga kababayan at papaano sila matututo. Yes. Kung hindi naman natin tuluyang hihigpitan ang paggamit ng plastic. Sana, wag na yung, basta plastic bawal. No? Hindi Maparaan talaga ang Pilipino. Oo. Tatatakan. Malay baga natin kung yung tinatak Kung na totoong biodegradable, Yeah. partner. Kasi hindi mo naman makikita, ngayon din na matutunaw. Di ba? Na-try ko na yan, mga plastic ng SM nga, partner. Mm. Kasi ginawa ko siyang, nagbabaan ako ng tsinelas Siyempre, pag maulan, nagulat ako, pag bitbit ko dun sa hawakan, nahulog yung ilalim. Ilang Kasi buwan? naputol na pala. Medyo matagal-tagal din. Oo. Oo. Ay habang hindi pa yung nagtutunaw, dagdag ng dagdag Tas parang- everyday. Parang na siya, partner, malutong. Pwede mo na siyang kumusi na ganyan. Tapos Oo. parang na siyang powdery. Pero, para sa akin still, plastic pa rin yun. Oo. Hindi At naman may- yung matutunaw. At may chemical pa rin natin. Yes. So, yun sana yung pinag-iisipan ng ating pamahalaan. Dito sa ating probinsya, sa DAET, pinagbawal ang plastic. Pero basta may tatak, okay na. Di ba? Ay kailan niya matutunaw? 3 months? 4 months? Hindi natin alam, 6 partner. months? Ay hindi mauubos ang ating basura. Kahit Andyan yung pa din plastic sila. straw. Plastic straw. Oh. Meron na... Sa Talisay, wala na. Oh. Pag humingi ka, di ba tayo, partner, pag bumili tayo ng bote, Uh-uh. ate, straw, ay wala na, bigyan na lang kita ng maliit na paper cup. Ay, hindi na. Syempre, masarap inumin ng direkta sa bote Tapos, Tissue na lang sana, hiningi mo. may dala naman akong tissue palagi. Ipupunas mo na Pupunas, sa sa ng ngaw-ngaw. bote. Oo. Tapos doon mo na siya Iinumin. Yes. Mas masarap yun Feel na feel mo. Pero may mga lugar, partner, na wala talaga kahit baso. Bubuksan lang nila yung bote, diretso mo nang iinumin. Ay may kalawang pagkaminsan. Syempre pupunasan. Isa pa, Aha. speaking of soft drinks, yung mga mismo, Mm. plastic bottles yung partner. Oo. Dapat yun magawa ng paraan para ma-recycle. Ay wala namang bumibili. Yung 1.5, ganon. 2 liters. Merong kumukuha niyan. Pero Ano ba ginagawa doon? hindi ko alam. Tinutunaw din yun. At ginagawa uling plastic. Ay, ganon. Alright, so yun yung nakikita ho natin. Ay congratulations dahil kayo ho, aming mga kababayan ay nakikiisa sa paglilinis ng ating kapaligiran. Bakit pati? Permi na lang bagasbas. Hindi ba pwedeng sa barangay Mantagbak? Hindi ba pwedeng sa palengke tayo mag-clean up drive? Hindi ba pwedeng mag-clean up drive naman tayo sa isang barangay na nakikita nating San Isidro, for example. yes. Kasi grabe doon, partner. Pero ang San Isidro, kita natin, may naglilinis sa kanila. Meron naman na partner. May mga ano doon. Yung yan ay warrior Yan. na sinasabi. Oo. Alright, so yun ang mga igan, at kahit ilang beses ho tayo mag-clean up drive, kung ano-ano pa man yan, hindi ho mauubos ang basura kung hindi ho natin tuturuan ang ating mga kababayan na sundin kung ano yung isinasaad doon sa Republic Act 9003 o yung tinatawag nating solid waste management. Ang ating provincial government ay nag-umpisa ng bumuo ng solid waste management. Di ba? Ang DAET, meron na din yan. Ewan ko. Hindi naman yata na ipatupad. Hanggang sa plano lang, ha?
Alright, so yan o, mga igan, ano? At binabati ho namin kayo, yung lahat ho ng nakiisa sa International, Clean up drive. oo, sa sea yata yun eh. Ano yan? Seaside, parang gano'n. Ah. Ay, pasensya na ho kayo. Hindi ho kami nakasama dahil kami ay busy sa aming Maynila. Alright, sa mga susunod, mga kaibigan, huwag naman sa bagasbas lang. Oo nga. Pwede Marami pa bang- namang iba. Huwag magagalit yung mga barangay official. Ipamukha natin doon sa barangay na sinda ay mati. Kaya naman kita mag-clean up Maglilinis. drive. Alright, naku, para nakakahiyaan. Mag-clean up drive ka doon sa barangay. Oo. Bakit nga ikaw mag-clean? Ay mati ka mo. Nalinis man lang kasi partner pag mag-fiesta. Oo. Si pintura, Oo, si pagandahan, ang pagarandahan. After ng fiesta, ayun na. puro. Sabi- Hindi, mayroon pang isa. Ano? Yung tupad. Ah. Malinis pag may tupad. Oo. Ikaw mga ikan at kami ay nakikiisa sa adikain ng kahit sino ng DNR. May DNR pa ba? Hindi ko alam. Meron Wala nga ba? naman yata. Wala naman yata. Parang hindi ko dala. Kasi, dapat sila yung ahensya na magpapatupad Tupad. niyan dito. Sila na nga. Oh, meron na nga ba? Eh, Nararamdaman na ba? wala naman eh. Tagal na pala eh. Kasi di ba partner sabi mo nga nagbinataan na. Alright, so mga ikan, maraming salamat po sa inyo sa ating episode. Tama ba na palagi nilang tayo naglilinis? O ipatupad natin ng mahigpit ang Solid Waste Management o Republic Act 9003. 9003. Maraming salamat. God bless sa inyo pong lahat.